Hey guys! What's up? Ginalyn Monsalin here! So for today's video ay let's do unboxing! So mag-unbox tayo ng ring light from Shopee. So ayan, papakita ko sa inyo kung paano ito i-assemble. Magkano siya, saan ko siya nabili. Ilalagay ko yung lahat sa description box below. Without further ado, let's start! Magagawa, laging natutulala kung lumalapit na. Guys, sorry talaga kung masyado akong pilingira kung sa Bisaya. Masyado akong feeling na magiging vlogger talaga ako. Bumili pa ako ng mga ganto-ganto. Kung lang guys, bumili ako ng camera. Kung meron lang akong maraming pera, bumili na talaga ako guys. Sabi ng mama ko guys, ang dami mong binili. Gastos ka ng gastos. Wala ka namang views. Naman talaga akong views, which is totoo naman talaga guys. So, pagka-open mo ng box guys, ito ang bumubungad sa iyo. So, ito na ang ring light. Hindi siya flat type guys, parang bulb type. Bulb type ba tawag yun? Ewan ko basta. Hindi siya flat type guys, hindi siya flat type. Ganito siya. Pabilog siya, ganyan. Hindi siya flat type. Flat type, flat talaga siya. Literal na flat. Flat. Gago! Next is, ito yung phone holder. Ito yung phone holder niya guys. Yan. Yan. Next, ito yung parang magano-gano siya. Movable siya guys. Meron siyang parang bola dyan sa ilalim guys. Ow! Ano nangyari guys? Baka pagkatapos ng unboxing guys, sira na itong ring light ko. Gago! Guys, ang move talaga siya. Like that. Yan. I-lock lang natin siya dito. Higpitan na natin siya guys. Diyan. Last but not the least is ito. Mabend-bend ito guys. Bend. Next is ito na ang ating stand. Tchan-tcharan! Mag-i-insert na ako na picture guys kung gaano talaga siya kahaba kasi parang hindi siya kasya sa ating screen. So ganito siya. Ginagawa mo! We're just going to pull this out and then bumuka na siya. Tingnan lang siya guys. Pagkatapos yung i-pull ng ganyan. So, ibababa lang natin ito. Para bumuka talaga siya ng bumuka guys. Like that. Pagkatapos natin ma-achieve ang kanyang sapat na buka guys, ay ilalak na natin siya dito. Meron siyang lock dito guys. Ito. Like that. I-pull natin siya pataas. Ito. I-luwas na natin siya. Meron siyang lock dito. Ito yung lock niya, guys.
We're going to pull this up again and then lock. Yung lock niya. Oo. Ang taas-taas niya, guys. Muntik na siya umabot sa kisame namin, guys. Oh. Look at that. Look at that. Bali, ito na siya, guys. Binababa ko siya. Ganito lang siya. Leave lang sa aking chin. Next, ito ang susunod natin i-attach. So, ganyan lang. Wait. Sa iba kasi, guys, na nakita ko sa online, meron siyang parang guma dito. Guma nito na nakatakip dito. Pero itong nabili ko, guys, iwan ko lang kung bakit wala siyang parang guma dito. So, i-attach na natin siya. Ang ganyan. Pag ganyan lang. Make sure na nakalock siya ng mahigpit kaysa para hindi siya. Wiring lang, guys. Itong mga ito, guys. Itong mga bolts nito. Like that. Mga bolts. Tulad nito. Itong mga bolts niya, guys. Mga bolts niya, guys. Yung kung saan tayo maghigpit at saka magluwag, guys. Ay, wag lang natin siyang masyadong higpitan. Kasi may tendency siya, guys, na malulustrid siya, guys. At saka, ito kasi mga ito, guys, ay plastic lang siya. Made of plastic lang siya. Hindi siya metal. So, may tendency na ma-crack siya, guys, kapag masyado natin siyang hinigpitan. So, kapag mag-purchase tayo ng mga ganitong products, guys, yung mga cheap lang na products, ay careful lang tayo sa paggamit. Hindi natin siya masyadong ihalin tulad sa mga mamahaling gamit, guys. Kasi iba talaga ang mga mamahaling gamit, guys. Worth the price talaga siya at saka durable. Based sa experience ko, guys, yung sa tripod ko, sa Shopee ko lang din siya binili. Worth 100 pesos, I think. 100 plus. Maybe 100 plus. Ang nangyari ay sa kakahigpit ko, guys, sa kanyang bolt ay na-crack. So, ipakita ko, mag-share lang ako ng picture, guys, kung ano yung tsura ng aking tripod. So, since ma-discarded tayong mga Pinoy, guys, ang ginawa ko lang, guys, ay inano ko lang siya ng rubber band or anything elastic na nothing na pwede siyang anything elastic, guys, just like rubber band. So, ang ginawa ko lang sa kanya, guys, ay kung sabi sa'yo, guys, gipikita na ako plastic ko. Gipikita na ako mga guma, guys, para siya gumana pa, para siya mag-hold pa sa phone, guys. Tapos, ilagay na natin itong ating ring light. Ituyok lang nato, guys. Tuyok ko na nato. So, ang purpose pala nito, guys, itong parang may bula sa ilalim ay para ma-bend-bend natin ang ating ring light like that. Like that. In any angle, guys. Saan nyo gustong angle. Tapos, ito siya ay ilagay na natin siya dito, guys. Tingnan niyo lang kung paano ko siya ginawa, guys, ha. Like that. Tinanggal ko muna siya dito. Ito, tinanggal ko muna siya dito. Tapos, ipapasok ko siya dito. Tapos, dito naman. So, push lang, push. Like that. Then, lock. Lock lang natin, guys. Tapos, ilalagay na natin siya dito, guys. Dito. Meron kasi itong, guys, butas, guys. Like that. Meron siyang butas. Ganyan lang. Tapos, kung ilalagay ang ating phone, i-bend lang natin siya ng paganyan. Like that. So, ayan. Meron na tayong ring light. Like that. Huwag lang masyadong i-bend. Ayan. Tapos, kukuha lang ako ng power bank, guys, ha. Ito pala ang ating ring light, guys, is it comes with USB type. So, hindi siya katulad ng ibang mga appliances, guys, na diretso na natin siyang isasaksak sa outlet. So, ito, guys, kailangan pa siya ng adapter. Ito, yung ulo ng charger, guys. Ito.
Kailangan pa natin to para siya, before natin siya isaksak sa outlet. Kasi, hindi naman natin ito masasaksak sa outlet guys, kasi USB nga. So, ganito. Ganyan lang. Yan, tapos, isasaksak na natin to. So, malayo kasi ako dito sa outlet, guys. Hindi ko na lang ipapakita sa inyo. Kasi alam niyo naman kung paano ito isasaksak. Ganit na i-demo. Pwede din, guys, na katulad ko, malayo ako sa outlet, guys, ay gumamit ako ng power bank. A few moments later. Ito na po ang aking power bank, guys. It's Romos. Hindi to original, guys. From Shopee lang din ito. So, ito-try natin siya, guys, kung gumana ba siya. Ito pala ang kanyang parang remote, guys. Andito, mayroon to siyang plus, negative. At tapos, ito ang kanyang switch on and off, ang nasa pinakaibaba. So, ipasok ko lang siya dito sa ating power bank. Ayan. Tapos, i-on lang natin. Ayan natin, guys. Ayan, nag-blue na siya, guys. May blue na siya. Meaning yan ay gumana ang ating ring light. So, try. Yan! Charan! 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 So, i-try namin natin yung plus, guys. Yan ang pinakamalakas niya na light, guys. Tapos, i-click naman natin yung minus, yung subtract sign. So, ito ang pinakamahina niya. Ito ang pinakamahina niyang light, guys. Can you see the difference, guys? Kita niyo ba ang difference? Siguro kita naman, guys. Try natin ulit, ha? Pinakamalakas. Pinakamahina. Na, like that. Yan ang pinakamahina, guys. Pinakamalakas. Pinakamahina. Tapos, ito naman ang nasa, itong guys, na parang may arrow-arrow. Ito nasa isa, dalawa, nasa ikalawang bilang, guys, ay ito ang mode. Dito ka pumili kung anong kulay ng lights ang gusto mo. So, meron siyang, itong ring light na ito, guys, meron siyang 3 kulay. So, check natin. Yan, white. Tapos ito, yellow. This one is a combination of white and yellow. Next, white. Yellow. Combination of white and yellow. Yay! Ayun na. So, ulitin lang natin, guys, ha? Ganito lang siya kalaki ang ating ring light, guys. Parang mukha ko lang, guys. Feeling naman maliit ang mukha. Ganito lang siya, guys. Ganyan. Ito ang white. Ito ang combination of black. Ang combination black. So, anong black dito? Black ang frame. Combination of yellow and white. So, ganyan. White, yellow, combination of black. Black yun. Combination of white and yellow. So, ito. Ito na ang kanyang pinakamalakas na light, guys. Ito naman ang pinakamahina. Okay. Let's switch off. Guys, sana ay may natutunan kayo sa ating video ngayon. Sana ay natuto kayo kung paano mag-assemble ng ring lights. In the description box, guys, below ay lalagay ko na ang link kung saan ko ito binili, kung magkano ito, magkano ang kanyang shipping fee. Okay, so guys, hope you enjoy watching this video. See you next time. Please don't forget to like, share, and subscribe for more upcoming videos. Always remember that God's love you, so always think positive. I'm still alive, still alive.